Ang Lobo at ang Pitong Tupa. Noong unang panahon, may isang tupang naninirahan sa gubat kasama ang kanyang 7 anak. Mahal na mahal niya ang mga ito. Isang araw, habang siya ay naghahanda ng makakain nila, ay nagbilin siya sa kanyang mga anak. Mga anak, pupunta ako sa gubat para manguha ng mga kain natin. Kaya makinig kayong maigi sa sasabihin ko. Huwag pagbuksan ng pinto ang sino man maliban sa akin. Lagi lang nakaabang dyan ang masamang lobo. Hinalikan niya ang kanyang mga anak at nagpaalam na. Ang hindi niya alam ay naghihintay na pala ang lobo na umalis siya. Gustong gusto kasi nito na ang karne ng mga tupa ang kanyang makakain. Pumunta na ang lobo sa bahay at kumatok. Mga anak, ito ang nanay nyo. Buksan nyo ang pinto. Marami akong dalang pagkain para sa inyo. Mga anak, Matatalino ang mga batang tupa. Alam nila na ito ay ang masamang lobo. Oh, masamang lobo, huwag mo kaming lokohin. Umalis ka dyan. Kaya naman, paulit-ulit na nag-ensayo ang lobo para magaya ang boses ng inang tupa. Sa pagkakataong ito, mas nilaksan niya pa ang boses niya. mga anak ko, buksan nyo ang pinto. Ito ang nanay nyo. Dalian nyo dyan. Matatalino ang mga batang tupa kaya sumilip sila sa salamin sa baba ng pinto. Huh? Hindi namin bubuksan ng pinto. Nakikita namin ng mga paa mo. Ibang-iba yan sa paa ng nanay namin, no? Ang kulay ng mga paa niya ay puti. Dahil dito, dali-daling tumungo ang lobo sa tindahan at sinabi sa tinderong kulayan ng paa niya ng puti. Nagulat ang tindero sa kakaibang hiling ng lobo. Pero dahil sa takot ay sinunod niya ito. Kaya naman bumalik uli sa bahay ang lobo. At siya'y dali-daling kumatok. Mga mahal kong anak, nakabalik na ako. Pakibuksan na ang pinto, dalian nyo. Mga anak, Sumilip uli ang mga tupa at nakita na nila na puti ang mga paa. Kaya binuksan nila ang pinto at pagkakita sa lobo ay agad silang tumakbo sa sobrang takot. Ang isa ay nagtago sa loob ng orasan, ang iba ay nagtago sa ilalim ng kama, ang iba naman ay nagpunta sa likod ng kurtina. Pero nakita pa rin sila ng lobo at kinain silang lahat, maliban doon sa isang nakatago sa loob ng malaking orasan. Pagkabalik ng inang tupa ay nagulat siya nang kanyang makita na bukas ang pinto. Naisip niya na baka sabik na sabik lang ang mga bata na makakain. Kaya tumungo siya sa loob ng kanilang bahay. Pero bigla siyang nalungkot at nangamba nang makita na wala ang kahit isa sa mga anak niya at tila ba nilooban ang kanilang bahay. Iyak siya ng iyak at nasabing, "Mga anak ko, anong nangyari sa inyo? Bakit niyo binuksan ang pinto? Siguro ay kagagawa nito ng masamang lobo. Ililigtas ko kayo." Narinig ito ng isa niyang anak na nagtago sa orasan. Inay? Inay, ako po ito. Naririnig niyo po ba ako? Ako ito ang inyong bunso. Kinuha ng ina ang kanyang anak at hinalikan ito ng paulit-ulit. Kinuwento ng kanyang anak ang lahat ng nangyari. Maya-maya ay narinig na nila ang hilik ng lobo. Mukhang andito pa siya. Anak, iabot mo sa akin ng gunting. Ngayon na. At dinala ng bunso ang gunting. Pumunta silang dalawa sa hardin at doon nila nakita ang lobong mahimbing na natutulog. Dahan-dahang ginupit ng inang tupa ang tiyan ng lobo. At nakita niya ang kanyang mga anak na buhay pa, kaya isa-isa niya itong kinuha mula sa tiyan ng lobo.
Niyakap niya ang kanyang mga anak at sinabihan nitong manguha ng mga bato at ilagay sa loob ng tiyan ng lobo. Kaya naman nanguha sila ng malalaking bato at matapos ito nga ay inilagay na nila sa loob. At itinahi naman ng inang tupa ang tiyan ng lobo. Matapos ay umuwi na silang magkakasama. Maya-maya pa ay nagising na ang lobo at uhaw na uhaw ito. Kaya tumungo sa isang balon para uminom. Ngunit pagyuko ay hindi niya mabalansi ang kanyang sarili, kaya nahulog siya rito at namatay sa pagkakalunod. Pinanood ng mga tupa ang lahat ng nangyari. Pagkatapos ay lumabas silang lahat at nagsayawan dahil sa saya. Pagkat tuluyan nang nawala ang lobo at hindi na nila kailangang matakot pa. Gusto niyo pa ba ng maraming kwento? Mag-subscribe na sa aming channel, imbitahan mo na rin ang iyong pamilya at mga kaibigan at sama-samang mag-enjoy sa Magic Box Filipino kung saan puno ng kasiyahan at pagkatuto.